Hello mga kaibigan, good morning, good morning, good morning. Isang mapagpalang umaga po para sa ating lahat. Ang aking pong videographer ay si Candice. Ayan si Candice. Nakikita ka? Si Candice. So, for today's video po, gusto kong i-share sa inyo kung paano magparami ng halaman na silver buttonwood. Ayan po akala ko, sabi ko, ano kahalaman yung may puti-puti? Ayan yung mga isno-isno. Yung lang aking pong sinasabi pag may nagtatanong. Talaga magparami ng halaman na ito. Tara po sa aking bakura. Ayan mga kaibigan, yung aking silver button plant. Malaki na po. Gusto ko siya paramihin. Nakatanim siya doon sa loob ng aking garden. At yung isang aking punong ganyan, sinubukan ko ilipat sa paso. Kaya lang, hindi siya tumubo. So, yan po yung aking ipopropagate. Imamarkot ko po yan mga kaibigan. Pakikita ko sa inyo. So, nandito na nga po kami doon sa garden. Yan po, yung aking silver button. Before anything else, nandito po yung mga bagay na mga gamit po na aking pong hinanda para sa pagmamarkot. Number 1 po yung moss o yung lumot. Lumot po yan. Tapos meron ako mga plastic dito. May scissor. Yan po yung mga panali ko. Tapos meron akong cutter para sa pagbabalat po ng stem nung halaman ko. So bago po yan, babad muna po yung lumot o yung moss dito sa tubig. Kasi kailangan basa po yan na ibabalot. Kung wala po kayong lumot, pwede po yung kokopit o yung bulok na ipa. Pwede po yun. Basa-basa po yun. I prefer na ganito po yung panahon na akin pong pagmamarkot dahil sabi po dun sa na-research ko, mas maganda raw po yung hindi siya masyadong mainit ang panahon. Kailangan laging basa yung aking imamarkot para mas madaling tubuan ng ugat. So, yun po ang gagawin natin ngayon. Hey, Candice! Ayan, ito po yung ating imamarkot o mga kaibigan o mga mature stem na po. So, kasi yun ang kailangan. Brown yung stem. Yan po, imamarkot natin. Sana maging successful. Pero naniniwala naman ako na pag sinunod mo yung tamang procedure, ay magiging successful yung gagawin. Ayan, yan po ang ating mga babalutan ng ating mga plastic na mayroong lumot. So, start na po natin. Si Candice na maghawak nitong aking cellphone para siya namin mag-video. Nabaltan na natin. Lagyan na po natin siya ng lumot. Isang lumot. Balutan po natin siya ng ganito. Tapos, ayan po. Nalagyan natin siya ng plastic. Balutan natin ng plastic. Tapos tatalian po natin ang magkabilang dulo. Parang ganun din lang dun sa aking ginawa sa rubber. Alam mo yun, Candice? So, baka naman din na nakapokus yan. Pasensya na po, tulog pa yung aking mga anak ay. So, yan, tatalian natin siya. Magkabilang dulo. Hopefully, talaga, siya ay tutubo. Ayan.
tandaan po natin na lagi lang po tayong maglibak. Yung ganito pong paraan paglilibak ay napakaganda naman, kapaki-pakinabang. I-enjoy pa tayo. Ha? Oo. Para daw candy, sabi ni Candice. Parang pinalutan. Parang paano, candy binalutan. So, ayan po. Ayan, mga kaibigan, ayan na siya. Oh, hopefully yan na po ay maging successful. Marami pa po dito tayong yan. At papako yung aking nalagyan ng ganito. So, hindi na natin papakain. So, ayan na po. Mga kaibigan, yung ginawa. Marami pa po tayong iaano dito na ganyan. Mga sanga para po dumami yung aking silver buttonwood. Uy, Candice, huwag din na akong nabalutan ngayon para silang mga candy, sabi ni Candice. Ayan, aabangan po natin yung pag-usbog po ng kanilang mga ugat. Pag nagkaroon na silang ugat dyan, pwede na silang i-harvest. Ayan. Ayan o mga kaibigan, yung nakalabas ng ugat. Ito, ugat siya. Kaya successful po ang ating pagmamarko. Ito pa o. Ito pa o. Yan, pwede na po i-transfer. Morning! So ito nga po, after 3 weeks of marketing, nakita nyo na po, mayroon na siyang mga ugat. Ready to harvest na po yan. Naging successful naman po yung aking marketing dito sa aking silver buttonwood. Kukunin ko na po siya para maitanim ko na siya sa isang paso. Diba? Makamitan ka na. Kalalaglag. Ayan. Tatanim na po natin yan sa isang paso para maganda. Ayan mga kaibigan, ililipat na natin siya sa paso. Ayan, kailangan po may saktong butas lang yung ating pagtatamnan. Tapos ito yung aking soil mix. Ayan, nakikita ko sa inyo, ang daming ugat. Grabe. Po, hindi siya galaw ng galaw. Gaya rin po ng tatanim ng rubber tree. Lalagyan niyo po ng brace para humihip man ang hangin, hindi siya magagalaw. So tuloy po yung kanyang pagtubo. So, yun lamang po mga kaibigan. After 3 weeks of marketing, ayan po yung aking silver buttonwood. Napakahirap kasi niya patubuin by stem. So, nagtingin ako sa YouTube din kung paano padamihin ang aking mga ganitong halaman. Dahil paborito ko rin po ito. Napakaganda po ng kanyang mga dahon. So, maraming salamat po sa mga nag-subscribe, nagko-comment, nagla-like and share sa aking YouTube channel, Lilian Sindak Aquino. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Basta tandaan lang natin, ang favor ng Lord ay lagi nasa atin. So, yun lamang po. Bye-bye po.